EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Metro on Mega Manila. Hey, check your love radio TikToks. It is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. We are still broadcasting live across the city, Powder Bay, slumming and jamming straight up until 9 o'clock in the evening. How are you doing? That's right, mga kabisyo. What's up, Doc? Ay, magandang gabi po sa mga kabisyo po natin. Ayan, gising ka na, Uncle! Boards! Sa lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin, grab on! Lahat ng mga taxi drivers, mga bus, maging mga padjak pedicab, maraming salamat po. Kaya nga, ang 90.7 Love Radio, sa sasakyan, sikat! Diba? At syempre, alam ko naman bukas, boss, excited ka na. Dahil bukas walang pasok. Buti pa kayo walang pasok. Anyways, mga kabisyo, ito tang. Di na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Serial killer. Ni-revealed na ini-enjoy niya daw ang kanyang ginagawa while carrying out the horrific crimes sa isang masasabi nating disturbing interview. Isa pong serial killer ang sinasabing nagbigay ng kanyang pahayag nung in-interview siya ng isang reporter sa ibang bansa naman po ito. Ang sabi niya doon sa isang victim niya na she was already dead. It wasn't something that she was alive. I wanted to create some sensationalism here. Aray! Anong sabi mo? Ayusin mo! Ang sabi ko, ang sabi niya, I wanted to create some sensationalism. Diba? It's hard. It's just a body. It's not living person anymore. Grabe. Nakakatakot, mga kabisyo. Pero ito na, mga kabisyo, logican na natin to, ha? Di na natin patatagalin to, tang. Logican na natin, tang. Ay, sige. Bilisan mo. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, boards, hindi basic ang ganitong pag-iisip ng isang matino o normal na tao. Diba? Sagot! Oh, no! Ang mga serial killer po ay makukonsider po natin na they are totally dead in spirits. Kasi wala na po silang morality na tinatawag natin. They may not have the typical moral compass na nag-guide po sa kanilang mga actions in the same way na meron po tayo, di ba? Instead, they often act on their own impulses, yung mga desire nila, yung distorted perceptions nila with regards for the well-being or rights of others. Hindi na po nila iniisip yun eh. Ito pong pinagkaiba ng mga serial killers sa iba pong mga kriminal. That they are totally, again, they are totally dead in spirits. Wala na po silang takot kahit sa Diyos. Talagang kinain na po sila ng kadiliman. Oh no! Yun po ang katotohanan. Pero yung kapitbahay mo, boards, na serial panty snatcher. May pagkakataon pang magbago yan. Kausapin mo lang na huwag nakawin yung mga panty sa sampayan dahil hindi pa huli ang lahat. Aragoy!
Anyways, mga kabisya, I gotta say goodbye. But before I finally say goodbye, a big shout out, of course, sa Car Club Garage. Diyan po sa Masayto Drive, sa Molino, Bacoor. Kay Sir Chris and Ma'am Melay Henson. At sa lahat po ng staff dyan ng Car Club Garage. Maraming salamat sa laging pakikinig dito sa 90.7 Love Radio. Ang galing ko malikot talaga ng mga staff dyan. Pag nagpa-maintain kayo ng car nyo, Car Club Garage yan. Solid yan. Basic. Maraming salamat mga kabisyo. I gotta go. I gotta say goodbye. Alam niyo na, pagkagat ng dilim, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Totoy Bato. Susunod na. Again, this has been your friend. My name is Diego Bandido. Always saying that on whatever you do it all for the glory of God. Keep it locking right here on Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!